So, nagluluto ako ng tilapia fillet dito sa labas. Nilagyan ko ng turmeric, then salt and pepper, and garlic powder. Tanghalian na guys. Tanghalian ko. Ito ko pala sa olive oil. And tayong patang. Okay guys, kain na tayo. Ayan, ang filet tilapia na naluto ko. Tapos na. Yan, isang cup na turmeric rice. Then, isang filet tilapia. And may mixed vegetables. Ano na sa guys, yung yung gulay ko, yung frozen. Yung microwave ko na lang. Yung parang steam bag. So, inano ko na lang sa microwave. Okay, and also may 1 glass of drink. Ano na siya guys, itong itong tinimpla ko. Yung ito siya, yung yan. Vitamin C, tangerine flavored. This is not sponsor, okay? Pinapakita ko lang sa inyo. Binili ito ng anak ko kahapon sa Whole Foods. Bumili siya ng isang box, so hinati namin. I-ano mo lang sa tubig, itimpla. Yan, yung fizzy drink mix. So, nagbibigay siya ng vitamin C, ayan, 1,000 milligram vitamin C, 24 nutrients with 7B vitamins. Ayan guys. Okay, so yan, tinimpla ko na isang baso. Mga I think yung si isang araw, pwede kami naman isang beses. Yan. Okay guys, so let's eat. Kaya na tayo. Itong tanghalian ko, si Amaya na paglutuan ko na ng spaghetti. Gusto lang yan ng spaghetti noodles na plain. Yung lagyan mo ko lang ng butter at saka konting salt. Yun, kumakain din siya. Okay guys, let's eat. Okay guys, tapos na akong kumain ng lunch ko. Nakapaglinis na, nakapaghugas. Akyat na sa itaas. Hindi makaalis eh. Stay home. Okay, I just got my package from Amazon. But before that, I open. Punasan muna natin ng some disinfectant wipes. Kasi guys, kailangan punasan natin. Pero inisprayan na ng anak ko sa labas bago niya pinit up sa labas. Pinunasan na niya. Yun sprayan niya ng Lysol. Punasan ko pa rin. Okay, yes. Open it. Ano ito guys, yung pang exercise. Alam mo ko. Tada! Owa, I have a question. Yes. Why does it look like that? Love. Oh, what color is it in there? It's a resistant band. So Owa can exercise. Yeah, so they can start exercise, and this is for your feet, legs. Yeah. Okay, so buksan na. Okay guys, so bubuksan na natin. Yan. Ayan siya guys. Tatlo siyang tatlong kulay, yellow, red, at saka blue. Okay, so buksan natin. Ito siya guys, it's a rubber, yan. So, pwede siyang pang nag-exercise nga. So, marami siyang maganda siya guys. Ayan. Pwede siyang gayahin. Yan, yung katulad sa ni. Tapos, ayan.
Then, ang isa, ayan. So, bali, may black, red, blue, yellow, saka green. So, bali, 2, 3, 4, 5 siya. 5 piraso sa ano guys. Yan, 5 piraso. So, isa natin ang isa. Okay guys, ayan siya. Yan. So, pwede siya pang yan guys, exercise. Pang stretch ng arms. Yan. O, yun nga sa ano. Pwede mo siyang okay. Para makapag-umpisa mag-exercise guys. Kailangan ko sa mga ano yung sa mga legs at saka sa mga arms. Okay, so yan lang siya guys. Ito na lahat. Yan. Saka ito ang ano nila, ang ano instruction doon sa resistant loop ang tawag, resistant loop ang tawag pala nito. So ito siya guys. So yan. Then marami ditong ano, maraming may ibang ano, yung yan kung paano gagawin, gagayahin. Tapos ito sa kabila. Yan. Okay guys, so that's it for today. Thank you for watching. Sana nagustuhan yung video ko. Don't forget to like and comment below and subscribe na rin. Thank you everyone. Have a blessed day. Ingat kayo lahat. Bye.